Yo, what's up mga choy? Magandang araw nga pala sa inyong lahat dyan. For today's content mga choy, magkakabit tayo ngayon ng gold bolts. Nakanakaw na naman tayo ng isang platong gold bolt mga choy ito. Basta mabilis lang yung kamay natin, magkaka-gold bolt talaga tayo. Right, reviews. Na mga choy, ito yung mga papalitan natin. Itong crankcase bolt, tapos itong oil bolt, then head bolt, tapos itong dalawang nut, and then itong dalawa. So ayun, yun lang yung mga papalitan natin ngayon mga choy. Pero marami pa tong kulang tong motor natin mga choy. Ayan, wala pa tayong axle na gold. Then, ayan, sa harap din wala pa. Then basta marami pang kulang mga nut kagaya nito. Wala pa tayo. Dahan-dahanin lang natin mga choy kasi medyo masakit talaga sa bulsa yung gold bolts. Lalo na yung mga CNC bolts, yung mga medyo mamahaling mga bolt. Wag lang yung itsalaya, baka mapalayas tayo sa bahay nun. Sa sobrang mahal. Kanap niya akong hotdog eh. So ayun mga choy, kakabit natin to ngayon. Tapos itutal natin kung magkano na lahat yung gastos natin sa gold bolt pa lang. Dati last month natutal na natin to, pero hindi pa kasama yung crankcase tsaka yung head. Marami pa yung kulang, pero yung natutal natin lahat nun is 5,920. So ayun, yun lang yung mga papalitan natin mga choy, kasi yun lang yung nanakaw natin eh. Yun nga pala mga choy, bago natin to ikabit, gusto ko muna magpasalamat sa inyo kasi umabot na tayo ng 10,000 subscriber. So maraming salamat talaga sa inyong lahat, sa yung napakasulit na suporta sa ating munting YouTube channel mga choy. Maraming salamat talaga. Yun nga mga choy, dahil umabot na tayo ng 10k subscriber, meron na tayong pag-giveaway. Pero huwag kayong mag-expect kung ano yung ipag-giveaway natin mga choy, kasi hindi pa gaano kalaki yung sahod natin sa YouTube. So siguro mga 10% lang siguro yung mananalo sa pag-giveaway natin ngayon mga choy. Pero so yun, gagawa na lang ako ng video about dito mga choy kung paano makasali sa pag-giveaway natin. So kabit na natin to. What's up? Ouch. Ito mga choy, 8mm. So yun. Kapag walang paper guide yung lagayan ng gold bolt natin mga choy, iba kasi meron kasamang paper guide. So kapag walang kasama, katulad tong sa atin, so kumpara lang natin sila kung pareho ba sila kataas. So ganun lang mga choy, huwag yung ipitan ng masyado para hindi masira yung gold bolt natin or hindi maputol. Ayan mga choy, pinutulan ko na yung mahaba kanina. Yung dalawang mahaba. Ito yung isa. Ayan. Ayan na mga choy.
Nakabit na lahat. So sa kabila naman. Ayan mga choy, nakabit na natin lahat yung sa crankcase. Ito namang head bolt natin ang ikabit natin. Ito mga choy, Allen wrench. Ayan siya mga choy. Ayan, 17mm na siya. So yan mga choy, kailangan natin to tanggalin tong oil cooler natin kasi mahirapan tayo. So ayan na mga choy, nakabit na natin tong 4 na head bolt. So ito namang dalawang maliit. Ito yung kabit natin. Head nut to ng wave ata to mga choy, wave 100. Ayan na siya mga choy. Ganda tingnan. Ganda talaga kapag galing sa nakaw. Biro lang mga choy ha. Ang gold bolt, lakas mang nakaw ng laman ng bulsa. Ito yung ipapalit natin mga choy. Head na to ng XRM125 mga choy, 8mm. Yun nga pala mga choy, naka stud bolt nga pala ako. Ayan, kung napapansin nyo, may alin dito mga choy. Ito. Ito yung tinatawag na stud bolt. Required ko sa inyo mga choy, magpalit din kayo ng ganito para iwas putol ng tornilyo. Mas maganda kasi ito mga choy kumpara sa stock. Nabili ko yan sa lagang 150 pesos lang. Kasama na yung nut. So ayun mga choy, goods na. For the last mga choy, ito naman yung palitan natin. Itong oil bolt. Pasensya na kayo sa tools ko mga choy, medyo makalawang kasi naabutan kasi ito ng baha. Lumubog kasi ito sa tubig kaya kinalawang. Tapos mga choy, kunin lang natin tong o-ring. Itong o-ring. Kunin natin to, ilagay natin dun sa gold natin. Ayan na. Ayan siya mga choy, 19mm na yung tools natin para pang oil bolt. So ayan mga choy, nakabit na natin lahat. So
So balik muna natin tong oil cooler natin. Ayun mga choy, double check lang natin tong mga nilagay natin gold bolt. Ikita natin ulit kung sakto na ba lahat. Ayun na mga choy, all golds na. So ngayon itutotal na natin kung magkano na lahat yung gastos natin sa gold bolts. Ito yung previous na gastos natin sa gold bolt, yung dating content natin. Tapos i-add na natin itong bago nating nakabit. Dito muna tayo sa itong dalawa. Tag 75 pesos yung isa nito. So dalawa 150. Tapos itong head bolt apat 600 pesos. Tapos itong dalawang bolt mga choy 100 pesos yung isa. And itong dalawa tag 75 pesos din yung isa. So 150. Pasensya na kayo sa writing ko. And then ito mga choy 350. And then crankcase bolt natin mga choy 1,400. Total na natin. Itong previous natin 5,920 plus 150 plus 600 plus 200 plus 150 plus 350 plus 1,400. So yan na. Yan na yung nagastos natin lahat sa gold bolt mga choy. 8,770. Pero hindi pa rin kompleto yung gold bolt natin. Ayan, kulang pa mga nuts. Tapos yan. Tapos ito. Medyo marami-rami pa talaga yung kulang natin. So yun lang mga choy. Shoutout muna tayo tapos imumontage natin. What's up? So yun mga choy, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Archie Vilado. Shoutout din kay Rica Crama Gilimo. Shoutout kay Glenn214. Shoutout din kay Luigi. Shoutout kay Warren Biliuso. Shoutout kay Mina Amilusen from Zamboanga City. Shoutout sa inyo lahat dyan sa Zamboanga City mga choy. Shoutout kay Sir Mac95. Shoutout din kay Ide Karungay from Cebu City. Shoutout sa inyo lahat dyan sa Cebu mga choy. Ingat kayo dyan. Shoutout din kay Juben Gomez Coronel. Shoutout din kay Rimark Pusrio. Shoutout kay John Lloyd Matalines from Bohol. Shoutout kay Ivan Lim from SRCN or Suzuki Raider Club Negros Chapter. Shoutout sa inyo lahat yung mga choy. Ride safe. Shoutout din kay Miguel Delfin Acosta from Ordonita City, Pangasinan. Shoutout sa inyo lahat yan mga choy. Shoutout din kay Mark Ryan Sumalbak. Shoutout kay Aben Vladimir Jainalan from Zamboanga City. Shoutout din kay Erwin Aldusa. Shoutout kay Jerson Morales. Shoutout kay Elmi Flo Lugarto. Shoutout din kay Ayan Ima. Shoutout kay Gian Galiwanag from Taula Concepcion. Shoutout sa iyo choy. Shoutout din kay Alvin Pagaran from Tubod, Zamboanga del Norte. Shoutout kay John Bert Suarez from SRCN or Suzuki Raider Club Negros Chapter. Sits nyo lahat mga choy. Shoutout din kay Kirk Robert from Limeri, Iloilo. At shoutout kay Pops Artlaw TV. Supportahan din natin yung YouTube channel ni Pops Artlaw TV mga choy. Sulit din to. Ito yung link niya. Subscribe din natin. Shoutout din kay Christian J. Ramel from Isabela. Shoutout kay Francian Sicheco. Shoutout din kay Tanta ng Pinas from Palawan. Shoutout kay Mark Lawrence Serenes. Shoutout din kay Takbungki at Motovlog. Shoutout kay Evonili or Evonlin Rada Kaong. Shoutout din kay Dream Cross. Shoutout kay Amy Boys Motovlog. And for the last mga joy, shoutout din kay Mark Dave Piña from Central Luzon, Baler, Aurora. So yun lang mga joy, abangan nyo ang next content natin about sa pag-giveaways natin. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!